Lagot ka tagpi, nalaban na sa'yo. Anak mo ah. So ayan na yung gata, isasalang ko na. So ayan na yung gata, iluluto natin yan para maging mantika. Ayan na siya, lapit na maging mantika. So ayan, mamaya tingnan natin ulit, lapit na yan. Basa ano? Baka magtiriko na. Konting kuha na lang eh. Sabi ko ng bulanggap natin na lang. Ahitip. Dapat pala si Sarong ginamit ko. Lucuy ka. Okay na yan, hahanguin na. Sa saraan. Okay pa? Tulong pa yan. Itong pa yan, ulay mo yan. Iba pinapalaman to sa tinapay? Totoo yan.
Ang galing natin gumawa ng palaman pala sa tinapay. Iyo, bakal kang ko yan. Pandigas di. Palamanan. Palaman mo. Buka mo nga dyan. Diyan, Buka mo nga Lulis. hindi ko lang igwa dyan. Pag minsan, igwa. Pag minsan, mayo. Bumaba. Yung gulo mo. Yung trison. Anong 20? Ay, yung susi. Wala, Loy. Pili mo na yung palos. Saraan. Tunaw ang sasara. Nalabot lang ko kayo suro. Nung pinakaag. Sa tayo. Tapos, paturoon lang dyan, ano. Dahil pang piligro mo ito na. Kaya nga ni, ano. Nakarusan mo ito. Pinakarusan ko yan. Dawa din nakarusan itong pinagkuprasan. Yan, bure. Yan ka itong yan. Kakarusan mo ka itong mahali itong kuya niya. Kinugtod. Kada. Itong, dawa itong queen, ano. Pinakarus yan. Pero ngayon, kilod ko daw. Huwag nga sa lagumpan, kuyang kayan dyan. Lana. Yan. Saraan. Itong ganito ka. Buo pang ito ka ito. Lagay na natin. Pwede na kayong ilagay. Baka Ikot na yan. matunaw ang plastic. May kuwang pala niyo. Mabuo pa. May ano yan? Ay, may kaya rin mo. Ito ni mahali. Tanggal yan. Sige. Eh, itong pinakakuyan-kuyan sa laog. Yung nga ni. Lusot na siguro yan dyan, no? May ikot na. Minula. Minula. Cooking oil. Ganito man lang talaga paglalagay nito eh. Mas magayon kung may imbodo eh. Yan, muna po dito. Pag napanood, tulong media yan. Ano nga, yung mga sobra? Ano? Hmm. Hindi lang sobra, eksakto yan. Puputihan ko yan. Puputihan lang sa ko yan. Ano, pag itong lagting lang. Pero pag mga nyug na alang, Pula. mapula, Yun yung lano niya. ganyan ang lana. Dawa yan araw kanyo, magayon man yan. Kung lulutuin mo pa kaya niyong kadiit, ano lulok kaya? Tutong. Natututong naman. Ano lang yan. Asin. Ay, di ba? Raw tulos. Gurano na yung sarong midyakan lana. Hindi. Hindi subukan ka mga. Ha? Hindi subukan ka mga. 20 na niyan dyan. Yan. Duwain ta. 40 na siguro eh. Duwan ka ba? Di suto pa. Malapit na mapuno. Dahil man siguro ni mga sobra eh. Dahil ko lang niyo eh, 8 nyug. Kulang ka dikit. Nagkulang ka dikit. Ay, maula. Kuya na pala eh. Nag-ikot na tulos eh oh. Yan. Ano, ugasan natin to? Uy. Yan yung piling na ugasan. Magsasanlag na tayo. Tututong yan. Yung gilid. Yung lilinisin niya. Hindi man talaga yung pwedeng sanlagan. Eh kaso, baka dahil pa unog sisinok na ako sa ito. Adi yun, no? Wala, mga punang kita kaya. Mga sa luwang oras yan. Ang? Luwang oras sa pagsanlag. Ang saro. Ay, saga na lang. Kaya naman. Yung 2 oras. Alaw na.
Sagang namay. Ay sagang wala una. Oo. Ang sarap piling sa lagun mo na. Kasi, pirang oras yan. Sabi ni mo sa lagun. Huwag mo niro. Saro lang nga ni, sa San Lagun. Yan. Iyo, sarap lang. Bago magniklom, luto na ni. Babawag ka pa siguro kan urig. Ito pa na magugag-ugag. Nagbabawag na ko. Oo. Magbawag ko na. Tapos, pagkabawag mo, ako naman. Dahil ko pa naman aram kung luto na o... Ayan. Hindi man matututong pa. Dapat nga to, 2 media lang to, di ba? Sige. Kasi 8 nyug lang. 8 nyug. Oh? Matagal ko nang gamit to. Ang sarang nyog. Ganyan. May dua, tulong nyog, sarang biga. Oh. Ay ko yan to. Hello. Oh. Mga ko yan. Tama lang niyo, 2 ay kabanga. Doon may banga. Dakol lang nga, sobrang na nga, doon may banga. Oh, sobrang Magtutulo yan. Alit na lang eh. Sarang biga. Hindi, ako na kayo nagdisi ba? Oh, sa luno. Tapos nasa bala. Lunok. Tapos ipipilitos mo lang yung tuyo. Ito na mantika sa 8 nyug. Ginawa na nung. Malapit mag 1 liters. Kasi 1 liters laman nito eh. 1 liters. Kung may batag ka lang, Iyo. pwede na to. Yan. Wala mo na mong garag. Wala mo na. Diyan nagtatapos. Tapos na yan. Tapos na yan.